It's on 40 in my right car. Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Joy na naman! And for today's video, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel art. So yung iba kasi guys, hindi nila alam kung paano gumawa nito. Nagpapagawa pa sila sa iba and nagbabayad pa sila para lang magkaroon ng YouTube channel art. At talagang pinagkakakitaan pa to ng iba. Kaya guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube channel art nang libre lang. Madaling-madali lang siya guys. So kung interesado Kung malaman, just keep on watching. So bago tayo mag-start guys, kailangan nyo muna mag-download ng YouTube channel art template. Kailangan nyo din ng PixArt para sa editing at photo resizer. So ganito yung tsura ng PixArt. Yan siya guys. At photo resizer. Ito naman yung tsura niya. Kung wala pa kayo ng mga to, mag-download lang kayo sa Play Store. May size kasi yung YouTube channel art guys. Ngayon, kung hindi mo alam kung paano or kung lumagpas ka sa dapat na sukat niya, hindi mo siya magagawa ng tama. And si photo resizer application is makukuha or mai-resize niya yung YouTube channel art. So bago tayo mag-start guys, punta muna tayo sa Google or any browser na meron kayo. So pag nasa Google na kayo guys, itatype nyo lang yung YouTube channel art template or YouTube art template. So ito na guys, itsura ng YouTube art template. Mamimili lang kayo dyan, kahit ano dyan pwede nyo gamitin. Pero mas bet ko yung merong guide na line para mas madali lang siya. Ito guys, karaniwang ginagamit ng iba. Pero gaya nga sinabi ko, mas maganda yung merong linya. Wait, hanapin ko lang. Ayan guys, so meron siyang linya, kabilaan. Download lang natin. Once na na-download nyo na siya, kung wala pa kayong background guys, pwede din kayo dito kumuha. Tatype nyo lang background. Tapos mamili kayo na kung anong background yung gusto nyo. So ako, ang gusto kong background is yung simple lang. Ayan guys, napakaraming background dito. Ang dami kayong pagpipilian. So ayan, may nakita na ako. Wait. Ito guys, ito yung gusto kong background. So pag nakapili na kayo ng gusto nyo, i-download nyo lang siya guys. So once na download nyo na yung YouTube channel art template, pati na din yung background, kung wala pa kayo guys, punta tayo sa PixArt para ma-edit natin silang dalawa. So pag nandito na kayo sa PixArt guys, ang uunahin natin i-edit yung YouTube channel art template. Yun muna yung unang ilalagay natin sa PixArt. So yung tsura niya guys, yan. Ayan siya guys, kaya tayo gumagamit itong YouTube channel art template kasi dito natin makikita yung size niya. Ayan guys, kaya mayroon siyang iba-ibang kulay or may iba-iba siyang layer. Itong pinaka-dark side niya guys, ito yung makikita nyo sa desktop or sa mga mobile phone nyo. Tapos itong pangalawa naman, sa tablet size guys. And then yung pinakamalaki, desktop mask, makikita nyo sa mga computers nyo, sa mga laptop. Kaya kailangan natin mag-download nito guys. Kasi siya yung pinaka-magiging guide natin. Kung hindi tayo magda-download ng gato, kung mag-recta lang tayo guys, mahihirapan tayong gumawa. So pagkatapos nyo dito guys, hanapin nyo naman yung background na napili nyo. So ito yung background na napili ko. Ika-crop ko lang siya guys. So ayan na siya guys. So once na mag-edit kayo ng background guys, i-make sure nyo lang na yung lapat niya dito sa pinaka-guideline natin is saktong-sakto guys. Kasi once na yan, kailangan ganyan siya. Wait. Yan. Yung haba, pati yung laki niya, dapat
saktong-sakto siya dyan guys. Kasi once na lumagpas yan or mapaliit nyo pa guys, hindi siya makikita ng actual na ginawa nyo or magbabago yung itsura niya guys. Kaya dapat ipantay nyo lang talaga siya dyan guys. So ayan na siya guys. Isinave ko lang siya. And then pwede nyo na siya gawa ng arte o kaya ng design. And yung akin, simple lang gagawin ko. Mag-add lang ako ng text. Ilalagay ko lang yung pangalan ko. Ayan. And then, papalakihin ko lang siya guys. Pipilian ko ng color, ng font style. So, kanya-kanya naman tayong takip guys eh. Kung gusto nyo ng simple o gusto nyo ng creative, nasa inyo yan. Yung una kasing ginawa ko, medyo creative siya. Kaya ngayon, gagawin ko naman guys is yung simple lang siya para mas madali nyo siya matutunan guys. Pero gaya nga ang sinabi ko, kanya-kanya tayo ng takip. Kung gusto nyo yung medyo shala, ng maganda tingnan sa mata, bahala na kayo guys, be creative lang. So ayan, pwede naman kayo dito mamili ng font style na gusto nyo ilagay guys. Madami kayong pagpipilian dito. Style na gusto ko. And then, ngayon, papalitan ko lang yung kulay niya, guys. So, ayan, kita niyo naman, guys. Sobrang simple lang na napili ko. And ngayon, isi-save naman natin siya, guys. Yan, save to gallery. Yan, tapos na tayo mag-edit, guys. And, na-save na din natin siya. Punta naman tayo ngayon sa photo resizer. So, i-resize natin siya guys. Dito guys, madali lang to gamitin. Kasi meron na naman siya ditong size, meron dito yung size ni YouTube channel art. So, select photos. And then, hanapin niyo yung in-edit nyo. So, ito yung in-edit ko guys. Yung nasa unahan. Ayan siya guys. I-click nyo lang to guys. And then, i-click nyo yung show more. Hanapin nyo siya guys. Meron ditong size. So, ito yung mga size niya guys, pero isa na yung pipiliin natin guys. Yung required kay YouTube channel art. So, itong 2560 by 1440. Ito yung pinaka-size niya guys. I-click nyo lang siya guys. So, ayan guys. Mag-auto-save na yan. Huwag kami ni baby. So, ayan. I-click nyo lang yung yes. And then, okay na siya guys. Ayan guys, na-resize na natin siya. Punta naman tayo ngayon sa mga browser. Or any browser na meron kayo. Ita-type nyo lang yung www.youtube.com. Ayan, pag nandito na tayo guys, i-click nyo lang yung pinaka-icon nyo or pinaka-profile picture nyo.
So ayan guys, nakikita niyo may nagawa na ako dating YouTube channel art. And then papalitan ko lang yan. I-click niyo lang yung customize channel. Dito naman guys, once nandito na kayo, may i-click kayo dito sa taas, dyan sa gilid. Dito siya guys. Yan, ang lalabas dyan guys is edit links or edit channel art. Siyempre dun tayo sa edit channel art. Once na magpapalit kayo ng channel art guys, yun lang yung i-click nyo. Or maglalagay kayo ng channel art, yun lang din yung i-click nyo. And then, ayan na siya guys. Mamimili na kayo ng picture na ilalagay nyo. So, ito na yung in-edit ko kanina guys. Ayan yung ilalagay natin. So, ayan na guys. Nalagay na natin siya. Isi-save nyo na lang to guys. And ito pala yung sinasabi ko sa inyo kanina guys. Ito yung pinaka-first layer, yung mobile size. Ganyan yung magiging itsura niya guys. Kaya kailangan isaktong-sakto talaga natin siya. Ito naman yung pinaka-max size guys. Yung pinaka-malaki. Yan yung makikita nyo sa mga TV nyo. And then, ito yung sa desktop guys. Yung makikita nyo sa mga laptops and computers nyo. So, ayan guys. Once na natapos nyo yan guys, isi-save nyo lang yan. And then, antayin lang natin siya. Ayan, yan guys. Napalitan na siya. So, ganun lang kadali yun. So, ganun lang kadali guys kung paano gumawa at paano mag-edit ng channel art. So, yun na guys, we're done. And natapos na natin ang tutorial for today's. And I hope na sana may natutunan kayo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and click the bell button para maging updated kayo sa mga latest tutorial or latest vlog ko.